masakit tayo ulit. Ito, masakit tuhod mo ha. Unahin muna natin to. Masakit ang tuhod ni Tatay. Ganyan talaga pag tumatanda na. Kaya relax mo lang tayo para maging bata ulit itong paa mo. Huminga ka ng malalim tayo. At bubulungan natin para mawala sa sakit. Tatay. Tatay. Normal lang. Tatay. Yung, pumasok na tay. Ano? Anong pinagay ba tay? Aba, nagbabasketball na nay. Pwede na ulit siya magbasketball nay. Nang wala sakit nay. O, ano, basket pa, tulak. Ikaw gumawa. Anong pinagay ba? O, di ba? Narinig mo yung tunog? Ilang years na? Hindi pa naman natin yung makalayan. 6 months. Ang sobra naman. Oo. Nasaan pa nga 1 year. Hindi siya asawa niya, 2 years. Last time, ay na. Di ba? Yung, pumasok na siya tayo. Anong pinagay ba tayo? Malamang nanay. O, sige, baliin mo na. Anong pinagay ba? Go to mo na. Oo. Anong pinagay ba tayo? Siyempre, wala tayong tagahawa, kaya mamaya hawakan pa natin. Okay. Okay. Gangan mo lang tayo. Pag mo, hindi, gangan mo lang. Huwag mong galawin. Yun, pumasok na siya tayo. Hoy! Natsambahan! Nawala! Oh, tulak mo, ikaw na tumulak. Ano pinagay ba? Wala na. Na. Paano na? Pag mo na. Yung, masok na siya. Wala. Yun, masok na. Okay, tulak na. Ano pinagay ba? Yan na daw. Okay. Kabila. Hinga. Ngayon, tingnan mo ngayon. Kung anong pinagay ba? Masikat pa. Wala na. Angat, tay. Ang pinagay ba? Tupi mo, tay. Ang pinagay ba? Masakit pa. Pain. Okay. At tayo sa kabilang linya. Play. Nga. Kabilang linya tayo. Masakit pa tuhod mo, sabi mo, pinakamasakit ng tuhod tayo, tignan mo tayo. May sakit ba yan, te? Parang wala naman, no? Oh. Dapat umiyak ka niya tayo. Pag ganyang forma tayo, tagilid, oh. Nasaktan ka ba tayo? O, di wala na. Okay. Straight tayo. Lihat pa ng konti tayo. Yun. Hinga tayo. Cut. Cut. Ano pinagay ba? Oh, narinig mo na eh. Oo. Narinig ko kasi siya nagsasabi. Oh, bagay. Hindi naman tumarte si tatay. Prank ka to eh. O ngayon, namamaga pa ba? Oh, lakad. Play. Wala ka tulad ko. Oh. Okay. Ano siya? Pinagay ba? Saan mo na ulo niya? Hindi, lakad pa roon. Oo. Tapos ganyan-ganyan ka tayo. Pag bumalik ka sa akin, ganyan-ganyan ka tayo. Yan, ganyan. Ano pinag-iba? Ano pinag-iba? Wala na, nagpa-pounce na eh. 60 plus na siya eh. Ano pinag-iba tayo? Oh. Hindi sana, hindi ka kumakamot ng ulo ngayon. Kasi pagka, ang mga driver, mechanic ko, pag kumakamot, ibig sabihin niya magaling, di ba? Kasi pag hindi ako kumakamot, nag-isip yan, gano'n ang gano'n yan. Ano pinag-iba tayo? Sagot tayo! O, paalam ka na ron, sa vlog mo tayo. Paalam!
yung asawa niya. Kanina. Ay,